Mga motorista sa siyudad ng Dagupan umaaray na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa posibleng tigil pasada. Nakatakda pang talakayin. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Umaaray ngayon ang mga motorista sa Dagupan City dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na dulot na rin ng sigalot sa gitnang silangan. Kasabay ng tumitinding kaguluhan sa Middle East at pagsasara ng Strait of Hormuz na pangunahing daanan para sa kalakalan ng langis, apektado ngayon ang supply na nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa Pilipinas. Isa sa mga apektado ang mga driver ng mga pampublikong sasakyan gaya ni Mang Luis na umaaray na sa patuloy na pagmamahal ng presyo ng gasolina na nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na kita. Parang yung kinikita namin medyo bumaba kasi nga mataas nga ng konti tumas. Kailangan may subsidy ng gobyerno yung para sa mga ganitong pampasahero, pampasada na jeep dapat na magbigay silang subsidiya. Dahil ngayon tumataas yung yung langis kasi nga ganito may yung gulo nangyayari kaya dapat may subsidiya yung mga driver na katulad ko. Sa pinakahuling ulat ay nasa 6 pesos ang itinaas ng kada litro ng gasolina sa world market, 12 pesos kada litro sa diesel at 13 pesos naman sa kerosene mula nang magsimula ang kaguluhan sa Middle East. Inimok naman ng Department of Energy o DOE ang mga kumpanya ng langis na hati-hatiin o i-stagger ang pagpapatupad ng nakaambang oil price hike upang hindi agad maramdaman ng publiko ang buong bigat ng dagdag presyo. Noong Martes, nagtaas na ng presyo ang ilang kumpanya ng langis ng 1 peso and 90 centavos kada litro ng gasolina, 1 peso and 20 centavos kada litro ng diesel at 1 peso and 50 centavos kada litro ng kerosina. Sa usapin naman ng tigil pasada, ayon kay One Pangasinan Transport Federation President Bernard Tuliao, ay nakatakda pang pag-usapan ng mga kooperatiba ng tsuper sa lalawigan ang mga nararapat nilang hakbang. Wala po yung usapin na ganyan. Subalit sa March 5 and 6, tamang-tama may seminar kami mga transport cooperative dito sa Dagupan. Pag-usapan namin yan itong Huwebes-Biyernes kung ano yung plano namin dito sa Pangasinan. Kaugnay nito ay umapela rin si Tuliao sa pamahalaan ng karampatang aksyon upang maprotektahan hindi lamang ang mga motorista at tsuper, ngunit gayon din ang mga commuter. Well, unang-una, kung sakaling tumaas bigla ng, say, yung nababalita natin 9 pesos, sana i-slice yun, hindi biglaan. Parigatiin yung taas. Pangalawa, paspasan ko yung subsidy para at least kahit papano hindi masasaktan yung transport at saka yung driver at operator. Yun ang panawagan natin. Sa ngayon, habang inaasahan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa mga susunod pang linggo, ay kanya-kanya munang diskarte ang mga motorista para makatipid sa konsumo at sa gastusin sa produktong petrolyo. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.